Hi guys! Ngayon ay gagawa tayo ng wood ear salad or tengang daga. Okay, ito yung tinatawag nilang black fungus. Kakailanganin natin ng tengang daga, apple cider vinegar or balsamic, soy sauce, at sesame oil. Kailangan din natin ng spring onion at coriander leaves, isang clove ng garlic, chili oil, and syempre gagamit tayo ng tubig at sukal. Ibabad muna natin ito ng 20 minutes hanggang ito ay magdoble or triple ang size nito. Ito na yung binabad natin. Tatanggalin ko lang ito sa tubig at hihiwain ko ito ng tamang laki or bite size. Tatanggalin ko rin ito yung yung matigas na parte. Hugasan muna ito ng 3 beses para matanggal yung tapos i-blanch lang natin sa kumukulong tubig ng mga 3 to 4 minutes. Gawin na rin natin ang sauce. So, isasabay na natin kung coriander at saka spring onion. Hiwa-hiwain lang ito ng maliliit. Gagamitin ko balsamic vinegar instead of this apple cider. Dumating na kasi yung order ko, so ito ang gagamitin ko. I-try muna natin ng 2 tablespoon na balsamic vinegar, tapos 1 tablespoon ng soy sauce. Kulang, pwede kayong magdagdag ng sauce ng balsamic at saka soy sauce, pero ang measuring nito is 2:1. Tablespoon of balsamic vinegar and 1 tablespoon of soy sauce. Magdagdag na lang kayo kung kulang yung ingredients, yung naaayon sa inyong panlasa.
oil or chili oil or chili paste, kung anong tawag nyo. Optional lang ito. Kung pwede kayong hindi maglagay. Ihalo na natin ang ating sauce. At tapos na. Ganun lang kadali ang gumawa ng tengang daga na salad.